Okay guys, you want to our next to my next GCash online, just subscribe, like, and hit the bell. Cash. Ano ba itong GCash? Itong GCash ay isang mobile wallet o isang cellphone wallet na pwede mong lagyan ng pera, pwede ka rin mag-withdraw ng pera, pwede mong gamitin pambayad sa mga services katulad ng kuryente, tubig, pwede ka rin mag-pay online, pwede ka rin mag-invest ng money, mag-bank transfer. So, ang una mong gagawin is to register. Mag-register ka, at pag nag-register ka, magkakaroon ka ng 50 pesos. At yung nireferan mo, yung ginamit mong referral code, makakatanggap din siya ng 50 pesos. So, dalawa kayo. At may isa pa siyang feature na MPIN o yung Mobile Personal ID Number para secured. At kung gusto mo namang gamitin yung mga features niya na advance, dapat magpa-verify ka. Dapat verified. Meaning, magsasubmit ka ng photo with your selfie and a government ID. So, paano ko ba napalago ang pera ko sa GCash? Yun ay sa pamamagitan ng referral. Yung iba, mga kaibigan ko, ginamit ko yung mga numbers nila, cellphone numbers. Tapos, yung code na pinadala sa kanila ay in-enter ko. At nakagawa ko ng second account ng GCash. At kumita yung GCash na account na yon at yung GCash na account ko. Katulad nito. Meron akong parallel space. Ano ba tong parallel space? Ang application na to ay nagdo-duplicate sa anumang application na meron ka. So, ang dinuplicate ko dito ay GCash. Tapos, dinuplicate ko rin yung Facebook or Twitter. So, yan yung ginawa ko, yung dalawa na yan. Either GCash with Facebook or GCash with Twitter. Kasi dun mo isa-send yung referral code mo. Pag na-send mo na yung referral code mo either sa Facebook or sa Twitter, yun ang i-click mo. Pero dapat na dito ka sa loob ng parallel space. So, bibigyan ka niya ng 50. Tapos, yung isang GCash account, bibigyan niya rin ng 50. So, a total of 100. Ang nakuha ko ay 5 numbers ng mga kaibigan ko. Tapos tinanong ko yung anong sinend na code para ma-verify. Dito kasi sa parallel space, hindi ka pwedeng mag-multiple app. Isa-isa lang. So, pagkatapos ng isa, nag-log out ako. Yung isa naman, so, hindi siya sabay-sabay. So, isa-isa siya. Hindi laging hindi siya simultaneous.
Kung hindi, sunod-sunod. So that's it guys. Sana naturuan ko kayo kung paano dumami ang pera nyo sa GCash. Okay? Peace. Okay guys, you want to earn extra money, extra cash online, just subscribe, like,